So, adya kayo mo mga ka-Develop TV. For today's video mga kalapatids is nakuha po natin yung pang-tatlong raffle bird natin na donate ng mga sponsor na tropang pansir natin dito sa Pangasinan. So, tara, silipin natin yan. So yun, welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw natin patuka. Ayan, so available sa kanilang Super Sisiu. Yan, and then MP29 mga kalapatids, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Love mga kalapatids. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapatids, flyer mix and then breeder mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan, and then El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapatids, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then El Campeon, ay aliwala man, El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapatids. So yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan po kayo mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, tama nga yung narinig nyo. Kakakuha nga lang natin nung pang third na raffle bird natin. And then mga kalapatids, adjust pala natin yung ating raffle draw mga kalapatids, dahil gawa nga ng kulang tayo sa time at kakakuha lang natin yung pang third na donate na mga tropa natin dito sa Pangasinan. So ipapakita ko na rin sa inyo mga kalapatids. Tara, samahan nyo ako. Yan, so i-unbox na rin natin. So hapon na, kakatating ko lang kasi mga kalapatids. Yan, so dito siya oh. So busa yung papatukan na natin yung ating patuka. Busa na tayo. Yan, so buksan natin kung ano to mga kalapatids ano. So yan oh, ibaba lang natin, dito tayo. So set up ko lang mga kalapatids. Galing po sa isang tropa ulit natin to na donate. Isa na siyang ano, batikan na rin sa pag-iibon mga kalapatids ano. So kaya i-check na natin. And then yun nga, gaya nga na sabi ko mga kalapatids, i-adjust natin yung ating raffle draw. So magiging Wednesday na siguro yung raffle draw natin mga kalapatids. Bukas mamaya ay magbibigay ako ng entry code. So yung mga gustong humabol, bukas pa po yung deadline natin. So medyo ano tayo ano. So ayan o. So ayusin lang natin yung camera natin, and then set up, kunin na rin natin, ipapakita na rin natin yung pang third na raffle bird natin. So yung akin din ay papakita ko na rin dito ngayon. Pipili na rin tayo ng isa mga kalapatids na raffle bird. So check na natin, medyo mainit pa kasi. So check natin kung ano yung mabunot natin na isang raffle bird. Ano? So check natin. Ano kayang maganda? Ano kayang maganda? Siguro ito na lang mga kalapatids. Isang, you know, yung isa natin na i-donate. Yun. So kita nyo naman, bali mag-donate tayo ng isang ibon. Isa siyang dark check. So pag ano lang natin makikita yan. So medyo mainit, pinagpapawisan na tayo dahil buong araw na naman tayo nag-ikot. Kinuha nga natin yung raffle bird na isa. So nasa labas pa yung ibon, hindi pa ako nakapakain mga kalapatids. So check na natin, and then ayusin ko lang yung camera natin, nabasa yata mga kalapatids ano. So tara, samahan nyo ako. A little longer than a few minutes later. So ito na siya mga kalapatids, isa siyang dark check ulit mga kalapatids ano. So medyo gabi na kaya hindi nyo makita. So itong ibon na to ay may lahi siyang Vernasa.
And then cross sa Paracao line, mga kalapatid, sa both UFC banded yung mga nanay nila, tatay nila, mga kalapatid, galing Cavite, mga kalapatid, ano. So yun, donate ni Idol Tamang Hinala yan, yung isa. So yung isa, galing din sa akin. So bali 4 na ibon yung ipaparapol natin. So yun yung nakuha muna natin, mga kalapatids. Meron pa sana, kaso ay lockdown nga ulit, mga kalapatids, yung ating probinsya. Kaya medyo nahihirapan na tayong puntahan yung ibang tropa natin dyan na pwede mag-donate, ano. So ito lang muna yung raffle ko sa inyo, mga taga Pangasinan. So hintayin nyo pa yung mga ibang paraffle natin dyan. So wag lang kayo huwag kayo dalawang isip na sumali, yung mga tropa natin dyan sa Pangasinan, dahil para sa inyo to lahat na to. Donate po ng mga tropa natin yan, mga kalapatids, ano. So yun, yun nga, mga kalapatids, dako tayo dun sa ililipat nga natin yung raffle date, mga kalapatids. Medyo ano tayo, pagod na tayo dahil kinuha nga natin yung ibon ngayong araw, ano. So ayan, padilim na rin. Ililipat nga natin yung raffle date natin ang Wednesday na lang. And then mamaya mapapanood nyo to, ay magbibigay na rin ako ng entry ko doon sa video na pinost natin. Yung balikan nyo, yung mga bago pa dyan na nanonood na taga Pangasinan, kung gusto mo sumali, balikan mo yung video natin na dati pa, kalapatids, dahil isa yun na maganda pa. Makakasali ka doon. Pwede ka pang humabol hanggang bukas. Hintayin ko yung entry mo at bibigyan kita ng entry code. Sana sa mga kasali, ulitin ko lang yung rules natin. Dapat nandun ka sa live natin, sa mismong live raffle draw natin. So dito yan sa YouTube channel natin. Abangan nyo yan ng 7 o'clock ng Wednesday ng gabi. 7 p.m. ng gabi, mga kalapatids. Tandaan nyo, 7 p.m. Lilinawin ko, 7 p.m. po Wednesday, yung ating raffle draw. So bali 4 na ibon yan. At yung rules nga natin na isa, dapat online ka at nandoon ka sa ating live raffle draw. Dapat kailangan naka-online ka, nandoon yung entry code mo, magko-comment ka doon. Kung nabunot yung, kung tumama yung number sa entry code, tumama, ikaw yung nabunot, dapat nandoon ka at sasabihin mo yung number mo mismong number mo yan, dapat kailangan naka-online ka, dahil magiging fair tayo sa isa't isa. Dapat naka-online yung mga kasali, dapat naka-online. So isa din, kapag nanalo ka, ipipick up mo yung ibon dito sa loft natin, mga kalapatids, dito mismo sa loft. So hihintayin ko kayo, pag-uusapan natin yan, ano, mga kalapatids. At yun nga, dapat naka-online ka. Ulitin ko, dapat naka-online ka. Ulit-ulitin ko, mga taga Pangasinan nakasali sa raffle draw natin, ano. So yung mga kasali dyan, wag na kayo, dapat naka-online kayo, sana naka-online kayo. At magiging fair tayo sa isa't isa, dapat online lahat. Kung nabunot man yung number mo at wala ka doon sa live raffle draw, at di ka nakasagot na nandun ka mismo sa raffle draw natin, automatic bubunot tayo ng iba, hindi kayo mananalo, para maging fair sa isa't isa. At magiging fair din yun para mas masuportahan tayo ng mga tropa natin dito sa Pangasinan. So yun lamang po, at na-explain ko naman sa inyo ng mabuti yung rules natin, mga kalapatids. Dapat online kayo. Inulit-ulit ko yan, mga kalapatids, ano. So good luck sa mga kasali, at sa mga gusto pang sumali, habol kayo, balikan yung dating video natin. So check nya yung paano mag-send ng raffle mechanics, at yun, mag-entry na lang kayo dun sa ibaba ng comment section. So yun lamang po ang aking video ngayon na update para sa inyong raffle. Sa mga gustong sumali, para sa mga kasali, yan lamang po update ko, at kita ulit tayo sa next vlog, at sa ano na yan, sa raffle draw
mismong raffle draw, mga kalapatid. So yun lamang po, at dako tayo sa mga gusto magpa-shoutout sa YouTube. So tara, samahan nyo ako bago tayo magtapos. A little longer than a few minutes later. So yan mga kalapatid, dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout sa YouTube. So shoutout kay Louie Pigeon Love TV, shoutout sa'yo, idol. At kay Jay Sardinola, yan, shoutout sa'yo. Kay Saldi Pangarongan, yan, shoutout sa'yo from Paranaque City. Maraming salamat po mga sumusuporta palagi sa ating YouTube channel. Kay Rosario Ryan Luis L, yan, shoutout sa'yo from Bimalay, shoutout sa'yo, idol. Kabalian natin yan. Kay Saldi Pineda, shoutout din kayo. Kay Rendel Langit, shoutout sa'yo, yan. At kay Kevin Mamaraglo ng Mamaraglo family, shoutout po sa inyo dyan, mga taga Santa Bartolomeo, Santa Barbara ang Kamangan, yan, basta yun sa Tulyao, Santa Barbara, mga kalapad, shoutout sa inyo dyan. Kay Elmer Bella Lobos, yan, shoutout sa iyo. Kay Alex Antonio, shoutout sa iyo. At happy flying din, mga idol. Yan, shoutout din kay Pugoy Pigeon TV, shoutout sa iyo dyan. Kay Harvey Bolos from Lawak, Pusurubio, Pangasinan, shoutout sa iyo, idol. Kay kanino pa? Kay Clacking Pigeon TV, supportan nyo po ang kanyang YouTube channel, si Clacking Pigeon TV. Kay kanino pa? Check natin yung last video natin kapon. So mga gusto nagpapa-shoutout dyan, dahil habol natin mga kalapatid, sayang naman, no? So huwag nyo kakalimutan yung raffle natin para hindi sayang na sayang yun. Ayan, so shoutout din natin kay Prince Salas from Mexico, Pampanga, shoutout sa iyo, idol. Kay Chris Neri Love TV, supportan nyo po ang kanyang YouTube channel. Kay Videoman Love TV, supportan nyo din po ang kanyang YouTube channel. Kay Kevin Mamaragulit, kay Carl Christian Bartolay Doy Mancao Dennis, yan, shoutout po sa iyo. Kay Jan Pataksil, yan, ng Rodriguez Rizal, shoutout po sa inyo dyan. At kay Jan Oliver Biala, shoutout sa iyo. Yun lamang po. At kay Alex Antonio from Montalban, Rizal, shoutout po sa inyo dyan, mga idol. Maraming salamat po sa inyong suporta na tangkilit road to 2K subscriber na po tayo. At tuloy-tuloy lamang po natin to, mga kalapadids. So hanggang makamit natin yung ating pangarap. So yun lamang po, at kita sa next vlog.